Pilipinas at Kuwait ng isang bilateral labor agreement para proteksyonan ng mga OFW sa naturang bansa. Kung matatandaan natin dahil ito sa naging pagpatay at paglalagay sa freezer ng kababayan nating si Joanna de Mafiles na pinatay ng kanyang mga Kuwaiti employer. Tristan Odalo, CNN Philippines. Senadora Risa Ontiveros nakipagkita kay Taiwanese President Tsai Ing-wen. Si Ontiveros ang unang mataas na opisyal na bansa na bumisita sa Pangulo ng Taiwan matapos ang mahigit isang dekada. Pumunta si Ontiveros sa Taiwan para kamustahin ang mga overseas Filipino worker. Ito ay ayon sa press release. Sa mensahe ng senadora sa Taiwanese President, sinabi niya na kahit kailan hindi mangingialam ang Pilipinas sa issue ng independence ng Taiwan. Ngunit personal na sinusuportahan ng senadora ang mga bansa, quote, who err on the side of democracy. Dagdag pa niya, ang demokrasya ay matapang na bakuna laban sa armed conflict. Kinikilala ng Pilipinas na iisa lang ang China na pinangunahan ng Beijing, tinuturing bilang isang probinsya. Noong nakaraang buwan, sinabihan ng Chinese ambassador to the Philippines na tutulan ng independence ng Taiwan imbis na magbigay ng military access sa Estados Unidos sa mga military base malapit sa Taiwan Strait. Australian Foreign Minister Penny Wong nakatakdang bumisita sa Pilipinas sa Mayo. Ang official visit ay mula sa imbitasyon ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Ilan sa mga pag-uusapan ng dalawang bansa ay ang defense at security partnership, development cooperation, trade and investment, at people-to-people ties. Ito ay kasunod ng mga high-level exchanges sa pagitan ng dalawang bansa. Chinese naval flotilla na mamalagi sa paligid ng Japan habang pinaghahandaan ng Japan ang pag-host ng G7 Summit. Sa mapa na inilabas ng Defense Ministry ng Japan, pinakita ang Type 55 guided missile destroyers at 4-ship flotilla na nakabuntot dito. Abril na magsimula ang paglalakbay ng mga warships sa Tsushima Strait sa pagitan ng Korea at Japan. Tumungo naman ito sa Tsugaru Strait sa Hokkaido, tapos pumunta sa Izu Island chain sa timog ng Tokyo. Kamakailan, sinabi ng Japanese Prime Minister Fumio Kishida na kritikal ang peace at stability sa Taiwan Strait. Sa Mayo 19 gaganapin ang G7 Summit sa Japan. 注いでこられました。その意思を引き継いで大変時機を得たものであると感じています。日米韓の連携を平和や安定、さらには繁栄に貢献してきた Mga kabataan na botante ng Thailand na nawagan ng pagbabago ilang araw bago ang halalan, dalawang partido ang nangunguna sa election polls, ang Pheu Thai at Move Forward. Parehong partido ay naglalayong tanggalin ang militar sa politika. Ito ang kauna-unahang eleksyon mula na magkaroon ng pro-democracy protests noong 2020. Ilan sa mga panawagan ng youth-led protest ay democratic at military reforms, pagbabago sa konstitusyon, at pagsawata ng kapangyarihan ng monarkiya. Elon Musk nakahanap ng bagong CEO para sa Twitter. Hindi pinangalanan ni Musk ang bagong CEO pero sinabing magsisimula siya sa darating na 6 na linggo. Nangako si Musk na bibitaw siya sa pagka-CEO alinsunod sa resulta ng kanyang Twitter survey kung saan sinabi ng mga pollsters na dapat na siyang bumaba sa pwesto. Plano ni Musk maging Executive Chairman at Chief Technology Officer ng social media platform. Abangan, nagpakitang gila si Pinay Wushu artist Agatha Wong sa Southeast Asian Games para makuha ang kanyang pang-5 gold medal sa Bayinyang meet. At pagkatapos ng pagdalo sa Miss Universe Philippines coronation, maaring bumalik sa bansa si reigning Miss Universe Arbany Gabriel, pero bilang fashion designer naman ang panayam ng CNN Philippines kasama si Arbany dito sa Newsnight.
Pong Newsnight sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros. Balikan natin ang pinakamalaking balita. Pinawalang sala ng isang korte si dating Senadora Laila de Lima sa kasong conspiracy to commit illegal drug trading. Binigyang halaga ng korte ang pagbaliktad ni dating Bureau of Corrections Officer in Charge Rafael Ragos. Bakit naging material ito ang kasagutan? Sa ulat ni Senior Correspondent Anjo Alimario. Justisya! Kay Laila de Lima! Justisya! Justisya! Kay Laila de Lima! Paanong ang pagbaliktad ng isang testigo ang nagpaguho sa kaso ng prosekusyon laban kay dating Senador Laila de Lima? Ayon sa desisyon ng Muntinlupa Regional Trial Court Branch 204, kailangan ng testimonya ni dating Bucor OIC Rafael Ragos para mapatunayan ang sinasabing conspiracy to commit illegal drug trading na ikinaso laban kay dating Senador Laila de Lima. Ito raw pagbawi ni Ragos sa kanyang mga akusasyon ay lumikha ng reasonable doubt para ipawalang sala sina de Lima at dati nitong bodyguard at driver na si Ronnie Dayan. Importante ang naging recantation ni Deputy Director Ragos dahil nung binawi niya itong salaysay, nawalan ng tuluyan ang basehan ng akusasyon sa kanya at nagkaroon ng reasonable doubt sa akusasyon laban kay Senator Laila de Lima, at kaya dahil dito Senator Laila de Lima was acquitted based on reasonable doubt. Sabi ng korte, hindi basta-basta pinagbibigyan ng anumang pagbaliktad ng testigo, pero may natatanging pagkakataon na pinapayagan ito. Nangyayari ito kapag walang ibang ebidensya na susuporta sa isang conviction maliban sa salaysay ng isang testigong bumaliktad. At ito ang nangyari sa kaso ni de Lima. Tagumpay raw ang prosekusyon na mapatunayan na may illegal drug trading sa loob ng bilibid. Pero dahil sa pagbawi ni Ragos sa kanyang testimonya, nagkaroon ng duda sa naging partisipasyon ni de Lima at Ragos. Kung babalikan ang naging pahayag ni Ragos, inamin niyang nagdala siya ng pera kina de Lima at Dayan sa dalawang okasyon. Inakusahan ng prosekusyon si de Lima na tumanggap ng 5 milyong piso noong November 2012 at karagdagang 5 milyon noong December 2012. Para mapatunayan ito, ipinresenta ng prosekusyon sina Ragos at intelligence agent na si Jovencio Ablen. Pero giit ng korte, tanging si Ragos lang ang may personal knowledge kung saan nagmula ang pera. Kwento noon ni Ragos na nilagay raw ang pera sa kanyang kwarto at nakatanggap siya ng tawag mula kay Hans Tan, isang high-profile inmate, at sinabihan siyang i-deliver ang pera kina de Lima at Dayan. Pero bago matapos ang paglilitis, bumaliktad itong si Ragos. Anya, tinakot lang siya para idiin si de Lima sa illegal na droga. 6 na taon na nakapiit si de Lima sa kasong ayon sa kanya ay gawa-gawa lamang ng nakaraang administrasyon. Beginning of my vindication. May I say this in my oppressors? Crucify the truth. Pasya na lamang ng Branch 256 ang hinihintay kung papayagan ba nito makapagpiyansa at tuluyan ng makalaya si de Lima. Anjo Alimario, CNN Philippines. Ikinuwento naman ng abogado ni de Lima ang naging reaksyon ng dating senadora nang basahin ang hatol. Nakita ko siya lumuha, no, napaiyak siya at nagpasalamat siya kagad sa ating Panginoon. Sabi niya, thank you Lord, at mabilis din siyang naka-recover, bumawi, at sinabi niya nagpasalamat siya nga sa hukuman, nagpasalamat siya sa defense team, at nagpasalamat din siya sa, yung sabi ko, sa media. Ibinalik na si de Lima sa kanyang detention center sa Camp Crame habang hinihintay ang desisyon sa kanyang motion for bail sa natitirang kaso sa Muntinlupa RTC Branch 256. Umaasa ang kanyang abogado na mareresolba ang kanilang motion sa mga susunod na linggo. We're hoping that the application for bail of Senator Laila de Lima will be resolved before the presentation of the prosecution's evidence in chief. Procedurally, kasi that is supposed to be resolved first. The application for bail should be resolved first before the prosecution proceeds with the presentation of their other witnesses. So, since the presentation of the evidence in chief is scheduled on June 5, we are hoping the application for bail will be resolved before June 5. Bukod sa mga kaalyado, iba't ibang grupo at mga banyagang opisyal rin ang natuwa sa desisyon ng korte. Ayon sa Human Rights Watch,
Ang acquittal ni De Lima ay nagpapakita lang ang quote, bogus, harassing nature ng mga kasong isinampa laban sa dating senadora. Dagdag pa ng grupo, ang mga kaso ay parte lang ng kampanya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para sirain si De Lima dahil iniimbestigan nito ang human rights abuses sa ilalim ng kanyang administrasyon. Sa ibang balita, hiniling ni Pangulong Marcos sa gobyerno ng Indonesia na muling suriin ang kaso ni Mary Jane Veloso, ang Pilipinang nasa death row dahil sa kasong droga. Ginawa ito ng Pangulo sa pakikipag-usap niya kay Indonesian President Joko Widodo sa ASEAN Summit. We're still trying to work hard on that case. And ganun din yung sagot niya, well, ang ating yan is na yung batas talaga sa amin ay ganito. So sabi ko, sabi ko, the best that we can do, I suppose, is for the Indonesian authorities to re-examine the case as a favor to the Philippines. Yun lang, yun ang pag-usapan namin. That's more than that. Nauna nang umapela ang Pilipinas na gawaran ng executive clemency si Veloso, ipinagpaliban noong 2015 ang pagbita kay Veloso sa pamamagitan ng firing squad. Naaresto siya noong 2010 matapos makita ng 2 kilogram ng heroin sa kanyang bagahe. Iginit ni Veloso na nilinlang siya ng kanyang recruiter para dalhin ang bagaheng naglalaman ng iligal na droga. Nilinaw ng Labor Department na isang beses lang maaring i-waive ang pre-employment document fees para sa mga first-time job seeker. Ilan sa mga benepisyaryo ay ang K-12 at college graduates, technological vocational education and training graduates at out-of-school youth. Taong 2019 pa nang maging batas ang First-Time Job Seekers Assistance Act. Ngayon lang naging opisyal ang Joint Operating Guidelines ng DOLE at 15 pang ahensya. Matapos ang sunod-sunod na malawakang power interruptions nitong mga nakaraang linggo sa Occidental Mindoro, Panay Island, Metro Manila, Rizal at Cavite, nagpaliwanag ang power grid operator kung ano ang naging sanhi ng mga brownout at kung ano ang mga kailangan gawin para ito maiwasan. Ang buong detalye hatid sa atin ng aming correspondent, EJ Gomez. Ayon sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP, line tripping ang naging pangunahing dahilan ng power outage sa Negros at Panay Island. Doon sa investigation namin is merong nagkaroon ng undesired and unexpected na reaction from one of the power plants in Panay Island. At dahil nga nung panahon yan, as explained by Sir Beng already, Engineer Abeng, na at that time, marami na rin naka-forced outage sa Visayas. Nung nawala yung isang power plant ng malaki ang karga at 135 megawatts, yung karga niya, hindi na kinaya ng sistema yung pagkawala ng voltahe. Ito rin daw ang naging sanhi ng red alert sa Luzon Grid nito lamang Lunes. Dahil dito, gagawa ang ahensya ng mga hakbang tulad ng pagpapalawig pa ng transmission and distribution line service reliability, pag-review ng generator settings at planning upang maiwasan ang heavy loading sa mga transmission lines at pagsasagawa ng grid code review. Bukod dito, bukas naman daw ang NGCP sa gagawing regulatory at contract performance review sa ahensya. And remains open para masigurado natin na dapat wala nang magduda sa pakay ng NGCP. Ang aming gustong malaman, ang aming gusto iparating is kami ay committed sa pursuit ng aming mandato at gusto namin lamang magbigay ng serbisyong mahusay at mainam para sa ating mga kababayan. April 20 nang ideklara ang state of calamity sa Occidental Mindoro dahil sa power interruptions na umabot sa hanggang 20 oras kada araw sa loob ng halos 2 buwan. Dahil naman ito sa tigil operasyon ng 3 power plants na nag-iisang power supplier ng lalawigan. Ang problema sa Visayas Grid ay nagdulot din ng hanggang 3 araw na rotational brownouts mula April 27 sa iba't ibang bahagi ng Panay Island. Nawalan din ng kuryente sa Ninoy Aquino International Airport noong May 1 na pumerwisyo sa daang-daang pasahero kasabay ng pagdiriwang ng Labor Day.
Nito lamang Lunes, isinailalim naman sa red at yellow alerts ang Luzon grid dahil sa pagnipis ng supply ng kuryente. Nagdulot ito ng rotational brownouts sa ilang bahagi ng Metro Manila, Rizal at Cavite. Ayon sa Department of Energy, posible pa ang mga yellow alerts sa Luzon grid ngayong Mayo. Pero maaari naman daw magbago ang sitwasyon kapag nagsimula ng mag-operate ang Ilihan Power Plant, ang pinakamalaking natural gas facility sa bansa. EJ Gomez, CNN Philippines. Samantala, sinuspindi ang pasok sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa Albay ngayong araw. Umabot kasi sa 12 oras ang brownout na kanilang nararanasan. Sa abiso ni Governor Edsel Grex Lagman na siya rin chairman ng Provincial Disaster Management Council, sinuspindi ang klase para maiwasang makaranas ng heat exhaustion o heat stroke ang mga mag-aaral. Batay sa forecast ng Pag-asa, pumalo sa 43 degrees Celsius ang heat index sa probinsya ngayong araw. Papanganib daw ito lalo na kung wala namang aircon sa mga classroom ng mga paaralan. Una nang ipinaliwanag ng NGCP at power distributor ng Albay Electric Cooperative na magsasagawa sila ng preventive at corrective maintenance na makakaapekto sa mga linya ng Daraga Legazpi at Daraga Santo Domingo. Bukod dyan, itetest din daw nila ang mga high voltage equipment sa lugar. Maaring may local transmission na ng Omicron subvariant Arcturus o XBB.1.16. Ayon sa Health Department, nasa 4 na ang kaso nito sa bansa at wala silang kaugnayan sa international cases at wala ring history ng exposure. Noong April 12 to 19, naitala ang 3 kaso sa Western Visayas. Binigyang diin ng DOH, bagamat mild lamang ang mga sintomas ito, dapat panatilihin ang health protocols upang pigilan ang pagkalat pa ng virus. Tinatapos na rin ngayon ng Health Department at Interagency Task Force ang rekomendasyon nila sa Pangulo matapos ang pagtanggal ng Global Public Health Emergency. Kasama rito ang isang Pandemic Preparedness Plan. Hindi na maituturing na global health emergency ang Mpox na dating kilala bilang monkeypox. Sabi ng World Health Organization, bumaba na ang mga kaso ng Mpox sa buong mundo. Pero endemic pa rin ang sakit sa ibang bahagi ng Africa. Idineklara bilang Public Health Emergency of International Concern ng Mpox noong Hulyo ng nakaraang taon. Higit 87,000 kaso ang naitala habang 140 ang namatay noong Enero ng 2022 hanggang noong nakaraang buwan. Bumaba ang bilang ng mga Pilipinong nakaranas ng involuntary o hindi sinasadyang pagkagutom sa nakalipas na 3 buwan batay sa survey na ginawa ng Social Weather Station o SWS noong March 26 hanggang 29 sa 1,200 adult respondents mula 11.8% o 3 milyong pamilyang nakaranas ng involuntary hunger noong December 2022. Bumaba ito sa 9.8% nitong March o katumbas ng 2.7 million na pamilya. Pero ayon sa SWS, mas mataas pa rin ito kumpara sa 8.8% noong December 2019 o bago magka-pandemya. Base pa sa survey, nakahati raw sa dalawa ang mga nakaranas ng involuntary hunger. Una ay ang mga pamilyang na minsan o makailang beses lamang naka-experience ng moderate o bahagyang pagkagutom. Ikalawa ay yung madalas o palaging nakakaranas ng matinding pagkagutom sa nakalipas na 3 buwan. Karamihan daw sa mga pamilyang nakaranas ng iba't ibang kategorya ng pagkagutom ay mula Mindanao. Sunod ay sa Metro Manila, Visayas, at sa Luzon. Hihingi ng halos 2 bilyong pisong pondo ang Agriculture Department para sa isinusulong nitong biofertilizer program. Sinabi ni Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian na kailangan ito para sa implementasyon sa susunod na taon. Sa ilalim ng DA Memorandum 32, naglabas ng guidelines ang kagawaran para sa distribusyon at paggamit ng biofertilizer imbis na ang tradisyonal na urea. Layo nito na matulungan ang mga magsasaka na pabutihin ang rice production at pagandahin ang kalidad ng lupa.
Base sa memo, makakatipid daw ng halos 2,000 piso ang gobyerno kada isang bag ng fertilizer para sa isang ektarya. Yung lessons from the previous fertilizer scam is still very fresh in our mind. So ayaw namin na mangyari ulit yung ganun. Kaya nga itong ginagawa natin, yung guidelines. Nauna nang sinabi ni Pangulong Marcos na suportado niya ang paggamit ng biofertilizer para mabawasan ang pag-angkat ng pataba. Sa kabila nito, humiling pa rin ng investigasyon sa DA memo ang grupo na magsasaka na Sinag at si Senador Risa Ontiveros. Ibinalita ni Senator Amy Marcos na sumailalim sa angioplasty ang kanyang ina na si dating unang ginang Imelda Marcos. Ayon sa Senadora, nangyari ito noong May 7 sa St. Luke's Medical Center sa Global City. Dagdag ng mambabatas, maayos ang paggaling ng kanyang ina na pauuwiin na sa linggong ito. 73 taong gulang na ang dating unang ginang. Sa lagay ng panahon, mainit na weekend ang inaasahan dito sa bansa maliban sa pabugso-bugsong ulan na posible dahil sa intertropical convergence zone at localized thunderstorms. Umabot sa extreme caution ang heat index sa maraming lugar sa bansa ngayong araw, ngunit ang pinakamataas na heat index na 50 degrees Celsius ay naitala sa Legazpi sa Albay. Yan ay nasa danger classification na ng Pag-asa kaya posible ang heat cramps at heat exhaustion dito. Susunod, pasok na sa next round NBA playoffs ang Denver Nuggets habang ang Boston Celtics wala pang balak magbakasyon. At dahil papalapit na ang Mother's Day, silipin natin mga classic na linyahan ni Nanay, manatiling nakatutok sa Newsnight. Change is hard, but not impossible. After years on the road, a high-powered executive noticed a decline in his Ito ang Newsnight sa CNN Philippines, panibagong gold medal para sa Pilipinas sa 32nd Southeast Asian Games sa Cambodia. Nakamit ng wushu artist na si Agatha Wong ang ating pang-28 ginto sa Phnom Penh. Wagi si Agatha sa Women's Taiji Chuan at Taiji Jian events matapos magtala ng kabuang score na 19.623 points. Ito ang pang-5 gold medal ng 24 anyos na atleta sa biennial meet. Nauna nang nanalo ng ginto si Wong sa
sa Taiji Kwan noong 2017 at 2019 at sa Taiji Jian nitong 2019 at 2021. Nagtagumpay rin ang National Taekwondo Team matapos dominahin nina Aiden Laksa, Giselle Minobla at Nicole Labaine ang women's team recognized Humsay event. Ito ang kauna-unahang SEA Games gold ng bansa sa Taekwondo sa Cambodia. Sa NBA playoffs, pasok na ang Denver Nuggets sa Western Conference Finals. Nilampasan ng Nuggets ang Phoenix Suns sa Game 6, 125-100. Nagpakitang gilas muli ang two-time MVP na si Nikola Jokic na nagpakawala ng 32 points, 10 rebounds at 12 assists para sa Denver. Yan ang pang-11 career triple-double niya sa playoffs. Wagi ang Denver sa seryeng ito 4-2. Inaabangan nila sa next round ang mananalo sa pagitan ng Golden State Warriors at Los Angeles Lakers. Sa Eastern Conference naman, hindi pa tapos ang boxing para sa Boston Celtics. Wagi ang C's kontra Philadelphia 76ers sa Game 6, 95-86. Tumirada si Marcus Smart para sa Boston ng 22 points, 7 rebounds at 7 assists, habang pumukol si Jason Tatum ng 19 markers. Tabla na ang serye sa pagitan ng Boston at Philadelphia, 3-3. Gaganapin ang do-or-die Game 7 sa Linggo, Mayo 14. Abangan, mamayang alas 8:30, makakasama ni Andre Felix sa Sports Desk sina Agatha Wong, Casares at Kim Mangrobang, gold medalists mula sa 32nd Southeast Asian Games. Tutukan niya dito lang sa CNN Philippines. Isang tulog na lang bago ang koronasyon para sa Miss Universe Philippines. Kasama sa event si Miss Universe mismo, si Albany Gabriel mula US. Nagkwento siya kay CNN Philippines anchor Sam Sadwani tungkol sa mainit na pagtanggap sa kanya ng Pinoy fans dito sa bansa. Sam, ano pang kanyang sinabi? Iasabik na ang pageant fans sa Miss Universe Philippines Coronation Night bukas sa Mall of Asia Arena sa Pasay City. Ang mga aktor na sina Alden Richards at Sian Lim ang magsisilbing main pageant hosts. Special guest din ang Filipino-American Miss Universe title holder si Albany Gabriel. Nakausap ko ang glowing beauty queen ukol sa sinuot niyang terno dito sa bansa at ang mga natutunan niya mula sa kulturang Pilipino. Welcome back to the Philippines. How does it feel like to be back home? Well, your second home. What did you miss most about our country? What did I miss most? The weather, for sure, because I'm living in New York. It's cold, and I love the heat. I love it, and I love the people. I mean, the Philippines is so fun. Everybody is so excited, so warm and inviting. Everybody's smiling when you wave at them. So it's been really great to be back after 5 years. As you know, the Filipino culture is very distinct. Right. And so is the culture in the United States. How do you think the two different cultures helped you become who you are and where you are in this journey? Well, I feel very blessed because as a child, I would go to the Philippines in the summertime when I wasn't in school. I would go with my parents and my brother, and it was very different from growing up in Houston. I would have a perspective to see how my father grew up and how back home I had so many more means of comfort in Houston and in Texas. And my dad just showed me ways of even taking a shower. We would do it with the bucket and heat the water. That's what you call it. Yes, yes, exactly. And so it really taught me to never take anything for granted. I mean, my father was lucky enough to have a college scholarship to come to America and build his American dream. So, you know, he really just showed me that whatever you want in life, you can go after with a lot of hard work, and being able to visit the Philippines just taught me never have anything for granted and be thankful. Filipino spirit. Right, yes. You do a lot of things. You sew, you're a designer. If you weren't in Miss Universe now, where do you think you would be? Designing, definitely. That's my true passion. I've had dreams of being a leading voice in the fashion industry and really just pushing sustainability. And actually, I feel like now that I'm Miss Universe, it's directing me on that dream, but kind of in a different way. You still want to pursue it? Yes, absolutely. After my year is done, I want to continue to advocate for sustainability in the fashion industry and grow my brand. Would you think about designing here?
Absolutely. I'm so inspired by the Philippine textiles. I mean, everything. And I've looked into a few factories here, manufacturing. I would love to continue to pour into the economy here. So it's definitely things I'm thinking about and I need to look more into. That's really good to know. And you are a piano. Yes, last night I did. Yes, Mark Boomgarner was the designer, and I love it. I love the structure of the shape. There's power in the sleeves, so I really enjoyed wearing it. Speaking of wearing a terno, do you feel a sense of responsibility being the first Asian American to win Miss Universe? I would say so. It's definitely a responsibility because I am able to be a voice for so many people. To be an Asian American is a unique experience, and especially a Filipina American, but there's a lot of girls that can relate to me, and I just want them to understand that if you don't see somebody in your field or your workplace or your career, you can be the first one. You can be that trailblazer. Obviously, you represented the United States. Yes. But do you feel like it was a win for the Philippines as well? I think it was a win for both, and the Philippines celebrated it as well. So, you know, as I am biracial, I have two different cultures, and I think it's so important to celebrate both. So let's talk about your win. How has your life changed since you won Miss Universe? Well, it literally changed overnight. Before I won Miss Universe, I was still living in Houston, Texas. I was working at a nonprofit and I was teaching sewing classes. So, I mean, I packed up my bags, and after the competition, the very next day I flew to New York. I had a completely new job. Yeah, I must was, have been a big yes, change. a salary raise, definitely. And I've always dreamed of having a PR team, a talent manager, and people really asking me what are my careers, what are my goals, what is my career, and what am I trying to portray through the year. So now having a team, I mean, that is really giving me the tools to succeed later in life, and I'm able to touch so many more people now as well. Yun ang panayam ko kasama si reigning Miss Universe, Arbany Gabriel. Ang kinasasabikang susunod na single ng P-pop powerhouse SB19 may title na. Usap-usapan ng netizens ang kantang Gento na ilalabas ng boy group sa susunod na Biyernes. Yan ang unang single mula sa kanilang extended play o EP na Pagtatag. Mapapakinggan naman yan simula June 9. Inilabas ang trailer para sa isang thriller na pagbibidahan ni Marvel star Tom Holland. Sa series na The Crowded Room, gaganap si Holland bilang Danny, isang lalaking inaresto matapos ang isang pamamaril sa New York City noong 1979. Kailangan alamin ng interrogator na gagampanan ni Amanda Seyfried kung sangkot si Carmen si Danny. Couldn't be a coincidence. They're not the only people close to you to disappear, are they? Do you think these are all victims? Can you see how all of this can seem like it was you? Streaming na yan sa June 9 sa Apple TV+. Para naman ito sa mga mahilig sa maanghang na pagkain, lalo na ang sikat na Flamin' Hot Cheetos. May trailer na para sa Flamin' Hot at tungkol ito sa isang janitor na nakakuha ng inspirasyon mula sa kanyang Mexican-American heritage para gawin ang sikat na snack. Si actress Eva Longoria ang nag-direct ng pelikula. We want to know that we matter to you. If we knew that there was a product out there for us, we'd say, take our money count on this. Lalabas din sa June 9 ang Flamin' Hot sa Hulu at Disney+. Babalik sa Greece ang pamilyang Portokalos para sa isang reunion sa My Big Fat Greek Wedding 3. Inilabas na rin ang trailer para sa kinahihintay-hintay na comedy film. Pagbibidahan niya ni Mia Vardalos na writer at director din ng pelikula. I really need to find my dad's friends. Angela and I are on it. Okay, bye. Na linggo para sa mga nanay dahil sa Mother's Day. At para sa nalalapit na okasyon, tinanong ng CNN Philippines ang netizens kung ano nga ba ang linyahang madalas naririnig nila mula sa mommies. Marami ang nakarelate sa comment na ito na sinasabing kahit ang lagnat, sinisisi pa rin ng kanyang ina sa
kaka-cellphone niya. Heto ang isa pang classic line kapag pinapagalitan ng ilang nanay ang kanilang anak, makuha ka sa tingin. Pero ang pinaka-memorable namang mga linya para sa mga netizen na ito ay ang laging pangangamusta ng mama niya mula nakauwi ka na ba hanggang sa tanong na ano ang dinner niyo. Ganyan talaga ang pagmamahal ng isang ina. Happy Mother's Day po in advance mula sa amin dito sa CNN Philippines. At yan ang mga kailangan ninyong malaman ngayong Biyernes, May 12, 2023. Magkita-kita ulit tayo sa Lunes dito sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros at ito ang Newsnight. This program is brought to you by mukhang very positive naman ang tingin, lalo na nung host country.